Ito na yung 6RT na no crank, no start. Ngayon ito na siya. Una natin ang susi. Unang susi, pulmatic yan. Yan yung cambio niya. Yan, negative positive. Yan lang yan, cambio. Ngayon, start na natin. I-start ko na pala, hindi pala natin. Kaya ko lang gumagawa dito. I-start ko. One click. 6R10. Mandar na siya. Shout out kay Boss Lito, the mechanic. Mechanic ko dito, si Kialito. Ayan o. Chief mechanic, siya chief mechanic dito. Pangilan ako tumingin dito? Siya. Hindi nga, sa totoo lang. Ako pangatlong gumawa dito. Problema nila dati, hindi makambyo, nakakambyo pero negative select. Hanggang 3-0 lang, hindi na nausad. Tapos ayaw mag-neutral. Tapos ito ngayon siya, cambio ko, drive. Ayan. Nababa na. Jack sa kabila, nababa na. Okay. Yan, cambio natin. Cambio ko pala. Ayan titigan nyo na maayos. Cambio ko sa drive. Ayun, pasok. Yan, pak, neutral. Ayan, pasok na neutral. Release natin maxi. Ayan. Cambio. Neutral. Drive. Resira diretso, malaki makina. Bawas. Segunda, bawas. Primera, bawas. Dati hindi siya nagbabawas, no? Hindi nagbabawas, hindi rin siya nag-neutral. Ayan, cambio natin. Ayan. Segunda. Tercera. So, pitik siya ngayon ng kwarta. Dati wala na. Kanina, pagdating ko talaga wala. Bawas. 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 Check. Neutral. Reverse. May reverse na. Narinig nyo, tumutunog. Okay, testing natin kung magsilik siya sa matic. Okay, diretso. Ha? Diyan. Dati ang katresera lang. Ayun, pasok na lahat. Ayun. Hindi siya nagmamando sa bawas. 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 Okay, bawas. Hindi ka dagdag. Pitik. Neutral. Ano? Okay na.